day, good day. Hello po. Yun, meron tayong isa ang ano na. Uh, share ko lang po ah. Share ko lang muna saglit para makapanood din yung iba. Wait lang po. Share ko lang po sa group natin. Tapos, si-check ko yung audio. Pa-comment lang po kung malinaw ba yung audio. Ayun, okay pala audio natin. Sige. Share ko lang po ha, saglit. Share lang natin sa group para makapanood yung iba. lang po, share ko lang. Yun, ilan na bang viewer natin? So, eto po pala yung mga i-review -re natin, no? Ilalagay ko lang muna para makita nyo. Yan po yung mga stocks na ating re-reviewin. All sounds good. Hello. Good evening, Sir Romel. Salamat sa suporta. Ah. Yun. So, ito po yung mga stocks na Meron pala silang dinagdag FLI. So, dagdag natin FLI. Yun. Yan lang po ha. Share lang natin para mapanood din ng iba. Sige sir, pasadahan natin yan. CHP. Si CHP sumampa kanina sa ating buying, second buying range. No? Tapos si BLL, Baita, at RCI. Pasadahan natin. Okay. Sige, sir. Uh, check natin yan after ng PSE. So, ito yung ano. Okay. So, I, th I think let's start. So, muli, ito po yung mga stocks na re-review natin, no? So, medyo marami-rami sila. Lagay mo lang muna sa side. Ano ba to Ayaw. Yun. Okay. Now, uh, start muna tayo sa ating uh, PSE. So, ito po, uh, market review lang muna. So, last week, dito tayo no so sabi natin baka tumama sa ano yan 577 level which is nangyari po ngayong week mutik pa niyan tamaan tong ating 56 and as you notice po mula July actually early July puro halos majority is foreign selling po tayo no ah uh, so foreign are selling no kaya medyo although malaki yung volume malaki rin po yung selling ngayon nasa 4 billion more than so medyo ano po tayo ngayon tagilid so anong mag, gusto nating mangyari ngayon kay uh, PSE sana no yung sana eh magstay na lang siya dyan sa 57 natin at magkaroon ng recovery dito as mentioned also last time sa 61 tapos uh, healthy pullback before it breaks out sana sa 6.1 level. Ito, sa, ito yung gusto nating mangyari. Kasi if worse comes to worse, ang mangyayari po dyan eh, baka tumuloy po tayo dito. Tamaan niya itong 5.5. At worse natin is around 5K level, which is ayaw nating mangyari. Eh, but, uh, ang maganda lang dito, if yaano natin uli, so meron tayong nangyayaring formation, no? Na naganap dyan. So, possible po kasi dyan, gumanyan yan. So, kung mag-materialize itong pattern na to, we will have at, kung mag-materialize po yan, baka tamaan natin itong 6-1 ulit. Kapag nag-materialize to, kapag naging valid itong pattern na to, pwede po yung mag-search all the way to 6146. Okay? Now, <coughs> uh, let's start. IRC. ayun ito yung ating last review last time tinggalan natin itong net foreign na yan litan natin now currently po nagre-range po si IRC no so currently nagbe-build ng lakas dyan so para sa mga momentum gusto nila makita yung breakout sa uh, 0.96 so might as well kung kasing kukuha kayo or kumuha kayo kanina, ang gain nyo dyan is around 5%, 6%. Which is not bad, di ba? For a quick play. Mga isang kandila, isang araw. Pero kung malakas talaga tong si IRC, mas maganda sana kung sumampas siya sa 0.96 dito. Tapos mag-retrace. Pag nag-bounce dyan, dito kayo kukuha. Pag kuha nyo dito, dito nyo po ibabato yan sa 125. Ayan. Para may 20, at least 29% tayong target. Okay? So, currently po kasi, kumbaga sa ano eh, nagsa sideways siya dyan, no? Oh. Yan. So, gusto natin, kumawala sa bakshan. siya. Ngayon, kung gusto nyo naman talagang kumuha nito, kukuha kayo po dito sa, uh, dito, around this level. Kung para, para, pag nakakuha kayo dyan, dito tayo. So, 25%. So, move ko yan. Lagyan na natin ng kulay ito. Yan. Ito po ang buying level dyan. So, might as well, kung mag-reject po itong 0.96 at mag-retrace, dito po kayo kukuha sa malapit dito para at least yung upside nyo is malaki. 0.25%. Okay? Uh, balita ko, mag may nabasa ako news na tuloy na tuloy talaga itong Makati na to eh na IRC yung subway so yeah hopefully magmaterialize yan ng maayos next RCI <coughs> ayun si RCI ito yung nireview natin last time no so so, na tinignan natin nagkakaroon ng pattern so kukuha tayo dito sa level na to so nasa buying Uh, range pa siya. Ang cut loss natin is around 111. So, kung magmaterialize 'yan at i-break niya tong colored box natin na to, pwede niyo'ng to 'yan all the way sa 139 which is equivalent to 17%. So, strict cut loss po tayo dito. Ang cut loss natin is this side. Sige, linya natin sa so, 111. Yan po yung cut loss natin. Okay? So, meaning eto pong box na to is your buying range ang cut loss nyo itong 1.11. Okay? Pag mag-materialize po to, mataas po yung upside kasi kagaya ng nangyari dito. Dito, mula dito, wait, mula dito, ay, ano ba to? Mula dun, 71%. At ito, may inverted head and shoulder tayo dati dyan na nilinyahan, 58%. So, mataas po ang upside niyan kung mag-materialize And also, meron tayo ulit pattern dito. No? Pero kasi medyo shallow pa yan. Baka bumaba pa dun eh. Kaya may cut loss pa tayo dyan. Okay po. So, ayan yung ating inverted head and shoulder minarkahan natin dati. So, nagmula sa breakout ng shoulder, mula dito, meron po yung 15% gain. Okay next is uh, Baita, eto na sir ay wala pa, oh sir Romel, Baita <coughs> excuse me so si Baita nasa buying range sir, so okay pa tayo dyan cut loss natin dito no, sa 71 so lagyan na natin ang linya yan para hindi kayo malito, so 0.71 ang cut loss sa ating Baita so as long na nasa buying level yan, okay pa tayo cut loss natin sa Baita pag tinamaan ng cut loss, kunwari, tinamaan yung cut loss, cut kayo, pag mag-bounce siya dito sa 65 level, 0.65, pwede kayong kumuha dyan. Tapos, ibabato nyo naman dito sa immediate uh, support na naging resistance na 14%. Yan po yung planning natin ngayon kay Baita. Okay? Pero, currently, nandyan siya, buying range. Pwede ka sa 12%, pwede ka sa 23%. So, dalawa po yung target natin sa Baita. Okay? Strict cut loss po tayo dyan. Next. Mark. Ayun. Tinira to kanina eh. Hindi natin na trade to, no? Kasi busy tayo sa work eh. Anyways. So, eto po. So, tinamaan na niya yung ating colored box. di ba? Which is, uh, from this level. Ano ba to? 24%. Congratulations. Ngayong week 24% 'yan. Ngayon, kung magstay po 'yan dito, kung magstay talaga 'yan, malakas 'yan. Tapos pag nagconsolidate 'yan, nag post days, pwede niyo ibato sa 122 'yan, which is another 20% again. Okay? Pero uh sudden spike of volume po kasi 'yung kanina, tapos Friday pa 'no. So, nasa RSI 70 na tayo, level. So, tignan natin dito kung kung gawin niya po ito. Kahit, kunwari ito, mag-pattern siyang ganon. Yan. okay pa yan. Tapos, gawin niya support itong 1 peso level na yon Tapos, umangat uli. Okay tayo Yan. Para meron tayong high, higher high, higher high. Di ba? Meron low, higher low, at Possible na i-break pa niya yan, if ever. Tapos, meron ka ulit higher load dito. Okay po. Kasi, kung mangyari dyan, break natin ito ha. Ah. Kung ganunin ko. Meron ka kasing maliit na formation dyan eh. Kasi, pag gumanyan yan, pag mag-break, magkakaroon po tayo ng head and shoulder dyan. At pag nabasag ito, babalik po yan dito sa 0.64. Okay po. next aha uh, apx Ito si gold no so ito yung buying natin dati po ha tapos ito yung ating tinarget na 170 so 21% so congratulations sa mga kumita so meron pa tayong another tp na hinihintay hin na 184 kas ang ano lang sa uh, 184 yung closing niya kanina is meron pa tayong 5% the most. So medyo malaki pa yung risk natin kesa sa si reward. So ingat po tayo dito no, baka mag-retrace. Okay? Pag nag-retrace po yan, if ever mag-retrace yan, kung mag-retrace sa ulitin ko lang, kung mag-retrace pwede kayong mag-buying level dito. Yan. I-move natin to dito. Ito na ngayon ang bago nating buying level. Okay? weight. Lagyan natin ng weight. Buying level. So, hopefully, uh, mag-retrace muna yan para maging healthy yan. Okay po. Ito is nag-materialize na. No? So, lagyan natin dyan. Ito na lang. Para pag nakakuha kayo dyan sa buying level, unang bato 7%. And second na bato is 14%. Okay? Next px ayun so inihintay natin si px dati dito may buying tayo dito tinamaan niya itong 25% diba yan so parang yung sa apx natin inihintay natin mag bounce sana dito pero malakas talaga ang gold sa global so anong nangyari nag stay sa 321. ang next target nyo naman ngayon is around 371. Yan. So, from the target, meron na lang tayong natitirang 6%. So, mabilisan lang. So, ingat lang tayo, no? Tignan natin si gold. Tignan nga natin si gold. Baka, ay hey lang, save natin. Tignan natin si gold chart. Meron pa tayo dito, no? Ayan, wait lang. Gold. Ayun. So, si gold, currently, nagtatapish na siya dito, no? And, so, I think bound for correction tong si gold. Ito yung mga entry natin kay gold dati, no? 1.83, 1.8. Yan yung mga key levels natin, which is, ayun, umangat na siya ng todo. Friday pa ngayon. So, may possibility na mag-retrace ng konti. Okay? So, kaya po yung mga APX tsaka PX natin is nag din sumasabay sa galaw ng gold. Okay po. Next, nickel. So, si nickel, as mentioned, malapit na yan sa target natin na 23%. So, yung mga kumuha dito sa level na to, so, currently, meron na silang kanina, 18%. So, meron ka na lang natitirang at least how many percent. So, yung mga nag-take profit dyan, okay din. So, congratulations sa mga kumita. Tapos, meron pa siyang dividend sa August 18 na 22 cents. Malaki po yun, ha? 22 cents. So, yun. Nagre-rally siya ngayon. 22 cents. So, check po natin yan. So, now, ang maganda sa kanya, alam, pasadahan natin uli. Kung malakas talaga yan, pwede niyang... Wait lang, tingnan natin. Dito. Yan. Kung malakas talaga itong sinikel, pwede niyang i-break itong 34 na yan or abutan. So, yung mga bumili dito, meron na kayong 40%. At yung bibili pa lang dito, ay, ano ba ito? Ba't nag-text? Yung bibili pa lang dito, meron kayong 13%. Okay? Ingat lang po tayo. Ngayon, kung mag-retrace kasi may dividend, no? Baka buhusan yan. Pag nagbuo yan dyan, around this, eto po, kukulayan ko lang ha. Yan, dyan, dyan ang buying range nyo ngayon. Okay, eto po yung buying range natin. Hello, good evening. Eto po, si ating kaibigang si Winning Trades. Yan, malupit po yan. Puro bagger po ang kanyang, anong uh, tawag dito? Ang kanyang mga trades, mga hindi bumibitaw yan. Minimum yan, mga 50% gain. Yan si ating uh, winning trades. I Wait lang. Tingnan ko yung link ng kanyang YouTube. Tingnan nyo po sa comment section. Pas, uh, is, is, uh, isisend ko po yung link ni winning trades. YouTube. So, subscribe din po kayo sa kanya, no? Winning trades. So, wait lang po. share natin ang kanyang channel. So, where? Lasa na ba yun? Yun? Ayun, nasa comment section na po yung link ng channel ni wedding Trades. subscribe po. Okay. Next. FNI. Ayan, si FNI tinamaan ng ating ah uh, Although hindi tinamaan ang ating cut loss, pero tinamaan itong ating uh, anong tawag dito? Colored box. So, linisin ko lang muna, no? Lilinisin lang natin yan. Para hindi kayo malito. So, ayun. Ito po, ha? Move, -move ko lang. I Move lang natin ito. yon, -move, Move. Extend ko lang to para makita nyo. yon. So now, mula doon sa buying natin, buying range, umangat na to. So ang highest niya is around 10%. So congratulations. Yung mga nagbenta sa colored box natin, good uh, good decision po yun, no? Kasi malaking ah, uh, ano yan, eh, harang yan eh. So yung nag-hold pa rin, pwede nyong iba to yan all the way dito sa uh, 1.20. So meron pa kayong natitirang 7%. Okay pa rin naman, no? Ang inaalala lang natin ngayon kasi baka tumuloy yan dito. Okay po. So, like ngayon, tatlong tap na yan. No? Oh. Tatlong triple tap na yan. So, bound for correction po yan. Maliban na lang kung bombahin yan. Tapos, abutan niya itong ating 1, 2, 5 level na to. Okay? So, save natin yan. Next. Um, MRC. Ayun, si MRC. Sabi natin, wait for breakout. So, yung mga bumili sa breakout. Congratulations. Meron na kayong tumataginting na 6%. So, meron na kayong 6%. No? Ang natitira na lang natin kailangang habulin is 10% pa. So, malaki-laki pa yan. So, congratulations po no sa mga kumuha diyan. Ngayon, kung mag-retrace yan dito, mas maganda mag-retrace. Tapos pwede kayo mag-add ng konti. Ito po yung uh, buying up position nyo. Tapos ibabato nyo dito yan. Sa mga balak mag-add o balak pang o wala pang MRC at kukuha pa lang. Pero maganda sana kung sa breakout kayo nakakuha dito. So, wait, sabi natin, wait for breakout. So, 17% po yung target natin dyan. So congratulations po sa mga kumuha. Green. So eto si Green, possible bounce. So tinamaan niya po yung bounce natin, no? Ito po yung mga level na tinitingnan natin sa kanya. I-move ko lang po ito. Ito, na-hit na itong 23% na to mula dito sa colored box. So, tanggalin na natin yan. So, congratulations sa mga kumita. Ito ngayon yung inaabangan natin. No? etong move na to. So, yung mga nakakuha dito sa colored back, sa buying range, pag binato nyo sa 182 yan, meron kayong 9%, or dito, around 190 plus, meron kayong 14%. Okay? So, manage lang po natin, tapos, kasi, as uh, mentioned, sige, bigyan natin ng pattern yan. Meron po kasing nabubong head and shoulder dyan inverted. Ayun. Baka tumuloy po, no? Yun, no? So, yan ang aabangan natin ngayon kay Green. So, save din natin yung head and shoulder na yan para ano tayo. Pwede natin balikan next week. Okay po. Congratulations uli. Next. Now. Walang ano man. Uh, winning trades. So, currently, nasa buying range siya now. Patience lang, huwag mainip. Tapos, ibabato natin yan sa 229, meron kayong 17%. Okay? So, ito yung buying range natin. Hindi pa na-hit yung cut loss. Et, ito yung lowest niya. Ito yung cut loss point natin. So, okay pa tayo dyan. Okay po. So, pwede kayong kumuha dyan. ah uh, ang maganda lang kasi dito, no? Iyon. Yun. Ayun, Ay, nu uh. Oop. Oop. Ah, uh, diba? May mga pattern yan. Ito yung head mo, ito yung shoulder, ito yung shoulder mo. Okay po. So, basta hindi na-hit yung cut loss, hold tayo dyan. Tapos target natin, 229. So, sa mga nakakuha dyan, stay put lang tayo. Next, IDC. Ayun, si IDC, ito yung ano tawag dito? Kinerb natin dati pa, no? Mula dito 'yan eh. Kinerb natin 'yan. Tapos nagmaterialize. 18%, di ba? Tinamaan niya. So congratulations sa inyo. Tapos eto ngayon, kinover niya uli yung gap. Binalikan niya yung gap ni IDC dito, ayun oh. No? So, kino tignan natin. Ngayon, ang mangyayari, mas maganda kay IDC, extend ko lang to ha. Kung bumalik siya sa may colored box natin, kukuha kayo dito, tapos ibabato nyo dito. Quickie play lang yan. Ma maliit na gain. Mga 5% na mabilisan. Kung makakuha kayo sa pinakababa, mababa ng colored box, that is 9%. Okay? So, manage your risk lang po. So, congratulations sa mga kumita na sa ating Uh, 18% dito. Ngayon, dito naman sa ating uh, breakout dito, so ay binura ko ba itong cut loss niyan. So yung cut loss po niyan kasi last week to, no. Wait lang po ha. Kasi last week to dati dito, sabi natin kung sa breakout ka bibili. Hindi ko pala nalagay yung ating cut loss. Ilagay ano, natin ngayon. Kung 8% 'yan, dito lang po yung cut loss natin. Para naman ano may cut loss point tayo. Okay? Now, next. So, congratulations sa kumita sa IDC. Ayun! Dito na tayo kay San. Ito yung sinasabi natin nung una. Sa breakout tayo kukuha, di ba? Yan o, binilugan natin ng red. So, walang breakout. Wala pa tayong buying sa San. So, currently si San is on a down trend position, no? Meaning, meron tayong, ano ba to? Nasaan yung lapis ko? Yun. Meron kang high, high, low, low. Ito ngayon yung critical. Pag breakout dyan, pwede mag-breakout, tapos gagawa ng, uh, magre-retrace ng konti, tapos pag tinamaan nyo itong 1, 2, 5, hayaan nyo lang muna. Okay? Ang mga ang worst kasi diyan, baka gumawa po ng ganyan. Kaya stay put lang muna tayo kay sun. okay? Mas maganda talaga kung sa 1 to 5 tayo makakuha may breakout para may lakas. At mapapansin niyo rin po yung volume niya no na. Okay? So yun po yung sa sun natin, siguro ko na to. Nagmaterialize naman na yon and if you would notice also ayun no actually dapat dito pa banda yan para buo yung pattern so titignan natin itong sisan abangan natin no So for for me personally mas gusto ko dito 'yan sa 125 tapos ibabato ko sa 1144. Pero kung gusto niyo talaga, kung gustong-gusto niyo talaga tong sisan, pwede kayo dito Ayan, etong range na to, dito kayo mag-abang. Sige, lagyan natin yang possible bounce. Kung gusto nyo talaga, hintayin nyo dyan. Or else, sa breakout kayo, bibili. Okay, save natin yan para balikan natin next week. Next, BHI. Eto, nahit po yung ating target sa BHI. So, congratulations po no sa mga kumuha dyan. I-move ko lang tong ating 56%. Congratulations. Kung kumuha ka dito sa buying natin, no. Oh, kahit nung July 15 lang, tapos August, less than a month, may 50% ka. Ito yung cut loss natin, di ba? Yun. So, ano ang aabangan natin ngayon kay BHI? So, kung wala pa, sa mga may balak, maganda sana kung magkaroon ng breakout dito, mag-stay siya dyan, tulad nito, post days. Pag nag-stay siya dito, pwede nyong kuha dyan, tapos ibabato nyo dito sa 0.0515. That is equivalent to for another good upside of 41%. Okay? So, yan po yung aabangan natin kay BHI. Ngayon, kung kumuha kayo doon, at hindi nag-materialize, dito nyo po ibebenta yan. Medyo masakit lang to ha around 12%. Pero yung upside mo, 42%. Okay? So, eto lang ang titignan nyo. Mataas naman yung reward kesa sa risk. So, okay tayo dyan. So, manage your risk lang, tsaka yung ilalagay nyo yung pera dyan, huwag nyo muna biglaan. Tignan, nyo muna kung lumakas at magstay sa taas. Okay? So, dito, cut loss natin is around 5%. Dito, around 12%. Pero dito, materialize So, congratulations. May 56% kayo dyan. Pakapin naman kayo, mga sir, mga ma'am. Next, MB. Ayun, ito yung buying range natin dyan. So, nag-materialize din to. So, congratulations. Nakakachamba tayo ngayon. So, nag-bounce siya dito. Currently, meron ng 10%. Congratulations kay Sir Billy kung nanonood yun. So, kumuha siya dyan. Meron na siyang 10%. Congratulations. Now, sabi din natin, wag nyo masyadong damihan yung ilalagay nyo muna, no? Tansy, tansyay, tansyayin nyo muna. Ngayon, pag nagkaroon na magandang rally yan, initial ra rally na maganda, kung makasakay kayo dyan, malaki yan. Tapos, ibibenta nyo sa second day kasi may, ano po to eh, may history itong si pag second day, binibentahan yan eh. Okay? So, kunwari, magkaroon ng malaking kandila, pwede kayong mag-hold kinabukasan, dun kayo kukuha ng level for you to sell. Okay? So, mataas po yung upside ni MB. Uh, mula dito, actually, sa buying natin, kung ano ba to ayaw. Pwede ka dyan, 36%, or dito, gan dito, na 56%. Okay po? Yan yung mga level natin kay MB. Ah, uh, mm. Ayun. So, nagmaterialize na itong ating 204 no, na buying range. Ang binura lang natin yan. So, ayun, ay kumita na kayo ng 23% dyan. So, congratulations. Tapos, buray lang natin yun. Dito, dito tayo. Ayan No? Ito po yung buying range. Mumug po lang to ha. Ah. Yung kumuha dito sa baba. Tapos, dito sa 289, may 14% na. Okay? Pero yung nakakuha dyan, kung dito nyo ibaba... Ano po? Kung dito nyo yan, so ito yung cut loss natin, di ba? So, hindi naman na-hit yan. So, kung mabato nyo sa 327 yan, meron kayong 30%. So, currently, malapit na tayo sa 14% target. So, siguro ngayon sa buying natin level nasa ano na yan 13% so 1% na lang tatamaan na yan okay so baka kanina may mga nag profit na sa inyo dyan okay lang yun so congratulations din po sa mga kumita so save natin yan at dahil dyan i-extend eh, ko na rin tong ating colored box okay 27 na lang, kaya yan. <laughs> yes, sir. Sana, sana. Di ba? Kaya yan sa 27. Pero syempre, kung gusto nyo mag-lock in profit, lalo na 14% naman, ha? pwede kayo mag-sell half, tapos another half sa 327. Okay? dito sa puso ko. Ayun, nagkaroon ng breakout. Nagkaroon ng breakout, sir, ma'am. Ngayon is nasa nagpo-post 'yan, nagpapahinga si dito diyan. Pag nakakuha kayo dito, pag sumampa diyan, nag-breakout diyan, ibabato natin dito 'yan sa 323. So that is 15%. Okay? So sa mga naghihintay dyan, malapit na tayo dyan. So, hintayin nyo sumampa dito sa 281, no? Yung, ibig ko sabihin sumampa, kasi tinamaan na niya eh. Hindi naman siya nagstay. Yung, yung body is nakasampa dito sa 281. Yan, yan yung kayo maghihintay. Para ibaba to sa 323, that is equivalent to 15%. Okay po? Congratulations sa mga kumikita. Kailan kaya sila magpapakape? HPH. So, pinapalitan na naman ang pangalan nito. Gagawin na lang HP or ASEP. Ang bihira. Papalit-palit lagi. Eh, ito. Review na lang natin ng konti. So, sabi natin dito, bibili ka dito. Ibabato mo dito sa 242. So, meron ka 9%. So, congratulations sa kumita. Sabi natin, kung kumuha ka naman dito sa breakout, ibabato mo sa 280, meron kang 15%. Pero, hindi niya inabutan yan hanggang ano lang. So, possible na abutan niya. Ang highest niyan is 12%. So, okay pa rin, no? Good gain pa rin yan. Tapos, nung last nating review to, dito sa last kandila na white na yan, sabi natin, mula sa target natin, meron ka pang natitirang 9%. Okay? So, ayan yung computation natin dyan. Yun. Ngayon, kung talagang malakas na malakas yan at i-break niya itong 280, hanap tayo. Tingnan natin si... Ayun. Multi-year yatang highs to ah. So, tingnan natin. Yun. Eto. Balik tayo sa daily. Yun. So, malapit to sa multi-year ni ano ah. Hindi lang 52 week to, ito pa yung mga kailan pa to? 2016. So matigas, matigas tong si ASPH. Kung i-break niya tong 3 peso level, no? So extend ko lang po to ha, ah. yan. So hangga't hindi niya bine-break si 3 peso, diyan muna tayo. Mag-stick muna tayo sa original plan natin. Dahil magkakaroon ng matinding uh, resistance dyan magkakaroon ng mga bentahan dyan dahil yung mga naipit dito ngay eto yung pagkakataon nilang lumaya yan mga nakaiipit yan eto na yung pagkakataon lumaya okay po uh, ano pa eh ma ayun si ma ayun tinamaan po yung ating uh, ambera yung 140 yung nakakuha dito kung nabenta niyo diyan yan 181 28% Palakpakan! Congratulations! So, ang maganda lang ngayon kay Ma, ayun may kahit downtrend, may, pag, may pagkamaganda naman, is sana, ang mangyari kay Ma ay, gumanon no? I-break niya to, para magkaroon ng, ano, uptrend move. So, para ito yung magiging high mo, ito yung high mo, ito yung low mo, ito yung low mo, ito yung buy. Bago mong high, para kung conservative ka, maghintay ka ng breakout. Ano ba ito? Ayaw. Maghintay ka ng breakout dito. Tapos, ibebenta mo yan dito. Saan? Sa 221. Para merong kang 21%. Kasi yung 28% natin, na-hit na. So, congratulations sa mga kumita dyan. Ha? Shout out sa magpapakape! Anyways, so congratulations po. So hintayin natin siya diyan kung bumalik si Ma dito sa buying level natin. Pwedeng kuha kayo uli diyan tapos ibabato nyo uli dito. Ngayon, kung hindi naman magtuloy diyan, pwedeng gumanya po yan tapos i-break niya to. Pag break dito, dito kayo kukuha sa 181, ibabato nyo naman dito yan sa 221 para may 21% kayo. Okay? Si GT Cup. Sige, sir. Iabol natin si GT Cup. Ilista ko na. Ayan. Next. Uh, ha. Ma Euro. Ayun, si Euro. Euro. So, eto mga na-materialize na. na. Burahin na natin yung mga yan. Eto, nag-materialize to. Burahin natin. Possible bounce natin to dati. Diba, yan. Ayan. Tapos nag-bounce, bumitaw. Tapos sabi natin, bibili ka dyan. Kung nakabili ka dito, ibabato mo dito yan. Meron kang, sa 2, 3, meron kang 24%. Nangyari, hanggang dito lang siya, no? 14%. Still, a good gain. 14%. Na mabilis. Diba? Now, uh, same nung naka, yung previous stocks natin hopefully magganyan yan dyan tapos magkaroon ng breakout para meron kang uptrend kasi nangyari po dito gumanyan yan oh, yun so pag nag-materialize so magkakaroon ka ng inverted dito ito yung head mo ito yung shoulder mo ito yung shoulder mo so possible na i-hit niya itong ating 235 level which is 24% from the buying area natin. Okay? So, yun po yung aabangan natin. Ngayon, kung bumitaw to, pag bumitaw tong colored box natin, aabangan nyo na lang dito yan sa baba. At kung sakaling mag mangyari yon, pag uh, mo dito, ibabato mo agad dito yan sa colored box sa taas, which is around 13%. Okay? So, save natin. JGS sige sir ayun tsaka GT Cup okay next web ayun so eto yung sa web natin no meron tayong target na 14% so konting konti na lang yan kung nagbenta kayo dyan ano, ilan ba to 13% lang baka binentahan nyo na dyan yan so hindi naman kailangan eksaktong eksakto no So, Congratulations sa mga kumita. Hindi rin naman na-hit yung cutting cut loss level sa buying range. So, 14%. Kung nag-hold pa rin kayo sa web, pwede nyo i-hold dyan all the way dito sa 225, no? Para meron tayong 24%. Okay? So, nasa buying range pa rin siya. So, nasa maganda pa rin yung upside niya. So, yun po yung titignan natin kay web. And also, if you would see this, baka mag ganyan yan. So, yan na nga, abangan natin. Pag nag-materialize itong pattern na yan, pwede niyang basagin yan at pumunta sa 225, which is around 24%. So, ito pa rin po yung ating cut loss level dyan. Okay? So, manage your risk lang. Lagi. Uh, next, DMC. Ayun, si DMC. So, hindi pa nahihit yung target natin na 14%, no? Meron tayong target dyan na 14%. Pero, ang highest niya, kung ibabato natin dito yan, around 9%. Baka binintahan nyo na rin yan, okay din naman. 9% gain na yan, eh, no? Pero, kung mahintay nyo yan, sabi nga natin, meron kayong mga 14%. Now, kung sabi naman natin dati, kung mabasag itong cut loss at mag-cut loss kayo dito, at kung tumuloy sa 318, kukuha kayo, ibabato nyo rin yan sa 392, which is 23%. So, itong level na, itong target na to, hindi pa to nagmamaterialize kasi hindi pa to nababasag. Now, sa current target natin, meron na lang tayong natitirang 5%. So, para sa atin, kung gusto nyo dyan, kukuha kayo, medyo malapit dito sa buying range. Kung mag dito, kahit malapit dyan, pwede para mas malaki yung reward nyo uli. So, may mga 10% kang possible gain dyan. Di ba? Instead na bumili ka dito, 6% lang. So, medyo maliit. Okay po. Okay pa tayo dito kay DMC. Ang problema lang din natin is, wala pa tayong volume. Natutulog pa siya. aba so sa aba natin ba but din dito nagkadikit ayun wait lang po ah, ko lang hindi pala nakadikit to yun ito yung buying range natin so medyo mataas yung target natin kay aba no so although nasa buying range yan wala pa naman sa cut loss so okay tayo diyan ibabato natin dito yan sa 0.56 So, meron tayong target na 23%. Sabi din natin, kung mabasag yan, Mahit yung, yung cut loss nyo, benta nyo, aabangan natin sa 0.40, tapos, ibabato natin dito yan, sa 0.46, which is around 14%. So, cut loss dito sa aba is 3%. Pero, hindi pa na-hit. Okay? So, hold lang tayo ng position natin dyan. Okay pa. Yun, save. Next, GMA7. GMA7. Ayun, tignan nga natin kung nahit yung cut loss natin kay GMA. Namumuro na tong GMA natin. Wait lang po ha, ah. linyahan ko lang kung tinamaan si cut loss. So, hindi pa naman tinatamaan si cut loss natin sa GMA. So, so meron pa tayo dyan. Although cut loss lang natin dyan is 3.95%. No? So, maliit lang. Pero hindi pa tinatamaan. So, hold lang kayo. Sabi natin, abang tayo dito sa point 'di dito. O ito yung cut loss natin, hindi pa rin naman tinatamaan. Okay? So kung tamaan yung cut loss, bumitaw 'yan, exit kayo tapos aabang na aabang natin yung sa 473. Tapos ibabato natin dito 'yan sa 514. So meron kayong 8% na target. Yun eh kung tumuloy at mahit yung cut loss natin. Okay? Yan po yung planning natin dyan. So, Hold lang muna kayo sa GMA kasi hindi pa naman na-hit yung cut loss natin at uh, yun na nga may pattern ka ding kasi to although natin na. Ah, yun oh pam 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 although medyo overextended yan eh, dapat dito lang yan Okay So overextended po yan so yan pwede kayo dito yan Okay po Ang matatag si ABS eh, no? Hindi bumabaksak eh. Mamaya, silipin natin yan. Kay Axel muna tayo. Ayun. Si Axel mo din. Sabi natin, wait here, di ba? Ito yung dati pa. Nung nandito pa lang yan, review lang natin. Sabi natin, maghintay tayo dito. Wait here. So, tinamaan yan. Hindi naman tinamaan yung cut loss natin. Muntik na. Parang ito yung aba natin, di ba? Balikan natin si Aba. Hindi pa tinatamaan. Malay nyo po. Aba ba yun? Hindi. Bago si... Ah, GMA, sorry. GMA 7. So, hindi pa tinatamaan. Diba? Yan. Para din tong si axel natin. So, hindi tinamaan. Muntik na. Tapos, nag-reverse. Oh. So, currently, meron kayong 15% dyan from the buying. Diba? Ito. Ay, 15. Sorry. 11%. So, congratulations. So, ganun lang po. Wag mag-stick tayo sa plan. Pag umayon, so kikita tayo. Pag hindi, exit tayo. Ganun lang naman eh. O, di ba? So, congratulations sa kumita ng 11% diyan ngayon. Pero ang target talaga natin kay Axelum is ito, around 250 level. So, para 27% po. Okay? So, nasa kalahati na siya ng target natin ngayon. So, meron pa tayong upside na around 20, ano ba to? Mga 15% pa na upside from the current price. eh ah, sorry, 12% na lang pala current price. Okay? Congratulations sa mga kumita at sa hindi bumitaw. Next, si Tech. Ay, hindi pa ba, ba ginana inano to si Tech? Ba baka mo na doble ah. Ah, hindi, hindi tama. So, yun. Ito yung bounce natin dati kay Tech. Possible bounce. Tapos, bumitaw. So, exit tayo dyan. Ngayon, nasa buying range na uli si Tech. Pwede dyan. So, ibabato nyo sa 680 yan na 14%. Okay? Ngayon, lagyan na natin to ng stop loss. Para kung hindi mag-materialize, pwede nyo ilagay dyan. So, 5%, around 6% na risk. 14% na reward. Okay? Kasi tapos na rin itong dividend nito eh. July 30 kasi. So, after ng dividend, umangat na, di ba? July 30, tapos umangat siya. Yan ang gusto natin mangyari ngayon kay tech is magkaroon siya ng uptrend na ganyan. Pag break dito, possible na mag-retrace para healthy tapos pupunta doon. Okay? So, yan po yung aabangan natin sa kanya. Pag nagmaterialize kasi yon, so meron tayong medyo alanganin na head and shoulder dyan. Yan. Okay po. So, yan ang gusto natin sana makita kay tech ngayon. Okay? So, okay lang to. Mag-breakout dyan ulit. Tapos, mag-retrace. Basta mag-hold itong colored box. Okay tayo dyan. Tapos, pag-bounce dyan, Makukumpleto na po yung pattern natin. Tapos, ibaba to sa 680. Para 14% gain tayo dyan. Okay. Ay, ano ba to? Yun. Save. Next, PXP. So, ito yung buying natin. No? Itong colored box. So, okay tayo dyan. Tignan natin to. Ito yung buying natin. Ito, mula dito. Ito po yan. So, nag-materialize to. No? Kumita tayo dyan. 18. So, tanggalin ko na to. Ito yung buying range natin uli. Ah, so, ba't wala yung cut loss point natin dito? So, anyway, hindi so, ko ba na-save yung cut loss nito? Ba't wala siya? So, anyway, wala siya yung cut loss na nalagay dyan. Dito nyo na po ilagay yung cut loss nyo dyan, 11%. Okay po. So, kung Hintayin nyo sumampa dito sa 582. Tapos, dito kay bibili. Pag, na, pag bato nyo sa 692, meron kayong 18%. So, pag pumunta dyan, tapos nag-post days, tapos umangat doon, benta nyo sa 812, meron kayong 39%. Okay? So, cut loss natin dito, around 11%. So, hintayin nyo po muna sumampa yung kandila dito ha, ah, bago kayo bibili. Kasi po baka ano yan eh. Ang tuloy-tuloy na downtrend. Ayan yan, ayun oh. So pag nagtuloy po yan, baka bumalik dito sa 491. So kaya may cut loss po tayo dito. Kaya hintayin niyo po magkaroon ng breakout dito. Okay po. Save. Next. Mac. Ayun, simak natin. Ito yung buying range. Sabi natin, hintayin natin sumampa. So, i-move ko lang to dito. Okay. So, ibabato nyo dito yan. Dito yung buying natin, no? So, may ano to, dividend sa August 11. Ito po yun. So, August 11. Anong araw yun? Nilinyahan natin yan. Martes. So, sa Martes, magkakaalaman dyan. Now, 20% po yung ano niyan, no? 20% yung dividend stocks. So malaki po yung ano niya. As mentioned also, kung mas malaki naman yung kita nyo sa dividend, ibenta nyo na. Pero kung price appreciation kayo, i-hold nyo, makukuha nyo pa yung dividend, tapos pwede nyo pang iba to all the way dito. Na no, 38%. So, nasa sa inyo po ngayon yan, kung i-hold nyo, ngayon, kung malaki naman na yung kita nyo, huwag nyo nang iba, ibenta nyo bago ang ex uh, uh, X, date. Tapos, kuha nyo, kunin nyo na lang po uli after ng X date. Parang tinrade nyo lang siya. Pero kung balak nyo hawakan ito, pwede nyo i-hold. So, price appreciation, tapos may 20%, uh, ano tawag dito? Stocks pa kayo na dividend. Okay? So also maganda dito, meron tayong ganyan, ayun no? oh. 'di ba? Meron tayong mini inverted. So head, shoulders, shoulder. 'Yun oh, no? may breakout dun. Ito na. So hopefully isa ganyan dito 'yan para meron kayong 14% tapos Uh, retrace tapos ganoon retrace ganon, tapos para ma-hit niya yung 699 or 7 peso level natin Okay po Ah uh, ma Saan na ba tayo AGI Ayun si AGI na yung cut loss natin sir ma'am So sana wala na kayo dito no ito yung cut loss natin so we stick to our plan Although, hindi naman kalayuan yung cut loss natin. Although, 7% yan. Dito yung cut loss. Eh. Tinamaan na yan. So, exit-exit na tayo dyan. Okay? So, now, uh, ano ang aabangan natin kay AGI? Burain ko na muna itong mga to ha. Kasi, eh, na-hit yung cut loss. So, for me, hintayin nyo magkaroon ng breakout tong trend line na to. So hopefully sa breakout ng trend na yan is sumampa dito yan. Yan yung aabangan natin kung magmaterialize. Hintayin nyo yung breakout dyan. Diyan kayo kukuha. Tapos, ano uh, anong tawag dito? Ito ulit yung ating target. 27%. Or immediate target natin na 16%. Pag sumampa doon, kakatlos nyo yan dito na ulit. 7%. Okay? So, yan po yung bago nating uh, trade plan kay AGI. So, overextended din po ito, ano? Mahilig to sa mga BAT-BAT pattern, eh. Baka kasi bumaba pa to ng tuluyan dito. So, kaya dito tayo bibili. Okay? So, buray, nat buray na natin si BAT. So, ito po yung abangan natin. excuse me next M wide ayun si M wide so ito mga to nagmaterialize na to tingnan natin nahit ba yung cut loss nahit yung cut loss natin kay M wide no so nahit yung cut loss extend ko lang to hindi nagmaterialize pero at least maliit lang yung talo 5% di ba stick tayo sa plan ganyan talaga Walang perfect. So, now, extend ko lang to dito. Burain ko na muna yan. Gagawa tayo ng bagong trade plan. Kung kaya, no? kung kaya is, uh, dito natin naabangan ngayon tong si, uh, ano tawag dito? Si MY. So, buburain ko na ito muna. Buburain ko muna yan. yan. Tignan na natin ang possible bounce. So, ito. Burayin ko na rin ito. Yun. So, kung kumuha dyan at magbounce siya dyan, pwede kayong kumuha dito. So, ibabato natin dito yan sa 726. So, meron kayong 19%. Ngayon, kung magmaterialize yan at magbreakout pa rin, pwede kayo dito sa 30%. Okay? Kung kumuha kayo sa taas ng box, dito ang ating cut loss dyan. Wait lang. Sakto natin. Uh, around here, 8%. So, mataas naman po yung uh, reward natin sa risk. So, okay pa tayo dyan. Okay? Uh, next, Home. So, si home. Ito yung pilano natin dati. Balikan ko lang. Yung wala dito. Kung kumuha kayo dito, ito yung buying nyo, ang cut loss nyo dito. So, i-zoom natin. So, hindi pa na hit yung cut loss, no? Muntik na. Katiting na lang. Isang patak. Parang joy lang, oh. Isang patak. So, hindi pa na hit yung cut loss. Ayan. So, okay pa tayo kay home, no? So, break ko na muna to para hindi ma konti lang yung linya. Kung doon kayo kumuha, wala pa kayo sa cut loss. Or malapit na kayo sa cut loss pero hindi pa kayo nag-cut. Yung kumuha naman dito sa colored box. So, ang cut loss nyo naman is sa 589. Okay, malinaw, 8%. Ang target naman natin is sa 923 which is 42% at yung kumuha dito, itong level na to sabi natin dati kung mag, nagmamadali kayo talaga is target natin is 31%. Okay po. Yun. Yan yung uh, ating plan kay ayun, may mga discussion pa ako dito. Pero ito eh, tanggalin na natin yan. Lumitaw pa yung mga <laughs> Elliot, Elliot wave pa natin dyan. Alam po, ko lang po itong mga to. Ayan natin dyan. Ito, purahin ko na rin to. Tsaka ito. Ginamit ko yata ito sa mentorship. Kaya, meron tayong mga linya doon. Anyways, yan, yun po yung plano natin kay home. Okay, or naman tayo. Ayun. Ito. Ito yan, dito. Ito naman. Ito dito. Ito, nahit na. Ito, 24%. So, anong tawag dito? So, ang pinaka-highest niya is dito, which is around 22%. So, not bad, no? Target natin, 24. 22 yung highest. So, congratulations po sa mga kumita, no? Now, ano ang uh, tingin natin kay OR ngayon? Mas maganda kung wala pa kayong or Ito ah, kung wala pa kayo, maghintay kayo ng breakout dito sa 67. Kung wala pa. Kung meron naman kayo, pwede nyo ibenta naman sa 67 yan. Pwede kayong mag-sell hop. So, sell hop kayo dyan. Pag-break. Pag-umangat. Tignan natin saan pwede nating ibenta. Pwede nyong ibenta dito. Yan. So, kung dito kayo kukuha, meron kayong 13%. Yung naman nakakuha dito, so, kumita na kayo ng 24 dyan, pwede nyong isagad dito yan na 40%. Okay? Yung kukuha naman dito sa breakout, eto yung cut loss nyo naman. 6. Yan. Ay okay pa? Malinaw? So, yung kukuha sa breakout, dito, target nyo 76, so 13%, cut loss nyo 6%. Yung kumuha dito, pagdating dito, pwede kayo mag-sell half, or, kayo, kung gusto nyo, sell half, tapos yung another half sa 76. Or, yung nakakuha dito, bine, ibenta nyo lahat dito. Although, ito kasi, nag-materialize na to, eh, no? pero may second wave pa tayo, ito. Gumanon eh. Parang ito, ayun oh. Yun. Ayun Ay, oh. nagkaroon ng wave. Okay po. Malapit na tayo sa mga ibang request nyo. LC. Lepanto. Ah. Ba't wala yung mga recent ano natin kay Lepanto? Hindi ko ata na-save. Sorry po ha. Ah. Hindi ko na-save. Hindi ko pala na-save. O sige, gawa na tayo ng bago. Uh, okay. Now. Ayun. So, anong pwede kay Lepanto? So, mas maganda kay Lepanto ngayon is mag-hold itong color box na to. Yan. So, as long na nag-hold dyan, okay tayo dyan. Pwede kayong kuha dito. Benta kayo dito, 23. Or, pag nakakuha kayo dito at i-break niya yun, which is 56%. Okay? Ang cut loss nyo naman, wala dito, is around 11 to 10%. So, medyo tight. Ay, medyo malaki rin, no? Ang reward nyo naman, malaki rin po. Okay? Yun tayo. Pagdating dyan, pag nag-break yan, cut loss kayo dito. And next, BSC. Ayun. So, si, wala rin yung ano natin. Mga past study natin kay BSC. Uh, anyway, gawa tayo ng bago. so, Uh, tignan ko lang po muna. Aralin ko lang ah, yung price structure niya para ma-assess natin na maayos. Hmm. Dito tayo. Tapos dito. Tapos dito. Okay. Oh, ba't di lumitaw sa daily? What's sa weekly lang? Eh? Wow. Strange, ha? Hindi lumilitaw sa daily. Anyways. O, oh, sige. Ito po yung uh, ating uh, major resistance sa uh, BSC, no? So, ano ba ang earnings nito? Negative. So, kung makikita nyo to, may mga spike-spike yan na presyo, no? So, talagang, uh, alam nyo na, binobomba lang. So, ingat-ingat lang tayo kung gusto nyo maglagay dito is uh, yung ano lang, yung malit lang, mga 10,000 to 20k, yung tamang laro lang. So, pwede ito, buying range nyo to. Tapos, ibabato nyo dito yan, which is around 18%. So, okay. So, tingnan natin. Let's say, maglagay kayo ng mga mga let's say 16 mga ano natin yan buy price natin is around let's say 0.16 bebenta natin ng around 0.19 ay sorry 0.19 uh, 100,000 shares ayan may kita kayo na 2 so 20, mga 16,000 pesos So, sabi natin, mga 10 to 20,000 lang lalagay nyo dyan. Kung gusto nyo, around 30,000, pwede rin. Ayan. Uh, meron kay 200,000 shares, 32. So, pwede kayong kumita ng around 17% to 18, around 5,000 pesos. Okay? So, tamang laro lang, ha? Huwag nyong lalakihan kasi alam nyo naman, nilalaro lang itong mga to. Tsaka, yung willing kayong matulog yung pera nyo kasi baka mag-side-side lang dyan. Matagal. Bago nila bombahin. O pwede rin naman next week, bombahin na yan. So, para lang ano, konting ingat lang tayo. Okay? URC. Ayun. Si URC natin, re-review lang natin ha. Ah. Sabi natin, pag uh, bumigay yan, aabangan nyo dito yan. Tapos, ito yung cut loss. Yun namang dito, ay, eh, ano ba to? Oh, sorry. Yan. It, yan. I-move ko lang po to dito ha. Ah. Yung kumuha dito sa colored box, target natin is 152. So, meron kayong 20% target. Ito naman pong kumuha dito, mabilis na mabilis na 6%. Yan, ayan Oh. Okay. So, kung binentahan nyo dito sa 135 yan, meron na kayong around, oh, sorry, 135 to 134, meron kayong 6%. Okay. So, kung kumuha naman kayo dito, ibabato nyo naman dito yan. So, meron pa kayong upside na 13%. Yun po yung ano natin kay URC. So, ang maganda dito sa kanya is nagkaroon ng breakout. Yun, no? Oh. So, linyahan natin yan. Okay. So, yan po yung aabangan natin. So, maganda rin naman kay URC kung mag-retrace muna yan ng konti. Alam mo yung healthy retrace bago breakout. Tapos, retrace, break para ibenta niya sa 152. Okay? JFC. Ayun, bida ang saya. Ito yung dati natin, no? Breakout sa 151. Dito pa yon, Bibenta niya sa 166. Pero hindi nagmaterialize. O hindi nagkaroon ng breakout. So, buray natin yan. Yun naman dito, ang buy, ibebenta sa 166. Meron kayong 23%. Eh, wala pang breakout sa 151. Okay? Eto naman, nahit tong target na 12% na to. Move ko lang po dito. dito Ayan. Yung bumili dito, nakabenta sa 151, meron 12%. Now, bumigay itong colored box. So, ngayon nasa sumampa siya uli sa color box natin, no? So, dahil sa buying range uli siya. So, kung bibili ka dyan, ibibenta mo sa 151 yan. Okay? Kung bumili ka naman doon, although blue chips to, gusto nyo bang mag cut loss o hindi? Ano ba kayo dito? Investor o trader? Dapat dito yan eh. So, possible kasi. Ito, gumano no? Oop, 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 oop. Kaya dito tayo bumibili. Okay? So, pag nag-reject yan, ibenta mo dito. Kung trader ka, kung investor ka naman, bili ka lang nandito, tapos pag breakdown dito, aabang ah, ka sa 1.14.54. Pero I don't advise uh, average down. Hindi ko na-advise. Kaya may cut loss tayo. Pero kasi dapat alam nyo yung profile nyo. No? Ano yung risk, appetite nyo. Willing ba kayong maghintay ng matagal? Ngayon, kung hindi kayo willing maghintay ng matagal, pag ganyan dyan, cut loss ka dito, 7%, target mo, 12%. Okay? All HC. Ayun. Si All HC. So, tingnan natin, na-hit ba yung ating cut loss? Hindi pa. So, okay pa tayo dyan. So, currently, sa buying range natin or buying level, ang highest niya is 8 or 9% kung baka nagbenta na kayo dyan or currently nasa 7% uh, positive na kayo or upside. Uh, ang upside pa natin, sorry, is around, meron pa tayong another 7%. Okay? So, congratulations sa mga nakakuha dito sa buying. So, positive na kayo dyan kay all H C. Okay po. Ngayon, kung makakuha kayo ng malapit dito uli kunwari, mag bumalik yan, mag-retrace, pwede kukuha ulit kayo dyan. Pero, for me, kung dito sa current level nya, wag na muna kayong kumuha unless magkaroon ng breakout dito sa color box. Kaya, maghihintay po tayo ng slight, uh, ano tawag dito, slight uh, retrace para mas mataas po yung upside nyo kesa sa risk nyo. Okay pa? So, save. EEI. Ayun. Nahit na ba yung cut loss natin kay EEI? So, nagkaroon ng magandang good news to si EEI, no? Pero nahit yata yung cut loss natin. Tingnan natin. Ayun, nahit yung cut loss natin dito, no? So, hopefully, nag-cut na kayo dyan. Ngayon, bumalik siya sa ating anong tag dito? Buying range sa color box. Napasin nyo po yan. Nagpahinga uli siya sa color box. Nandito. So, pwedeng same. Buy ka dito, ibenta natin uli sa 598. Pero yung cut loss natin ngayon, ibababa natin. Ibababa ko yan ng around dito. Pero pag sa 8% lang yung target mo, compared mo sa risk mo, hindi siya worth it. Ulitin ko lang ha. Pag tinarget mo tong 8%, kumpara mo sa risk mo na 6%, hindi siya worth it. So, ang tatargetin natin dyan is 598 para 16%. Okay? Para mas malinaw lang po. Maintindihan nyo. Save. Uh, next. APBI. Ah, tignan natin to. Ito yung ating buying range. So, bumalik siya sa ating buying range. No? Tignan ko lang yan. Ito yung dati natin. Ito, itong pula. Meron pa 9% na natitira. Actually, yung kumuha dito, nagka-10% na sila or 11. Baka binentahan na yan. Di ba? 10% na rin yan eh. O, buray na natin to, Burain na natin. Ano ba ito ayaw? So, nasa buying range uli si APBI. Uh, cut loss natin dyan. Ba't wala yung cut loss ko dito? Pambihira. Dito po ang cut loss natin dyan, no? Around 7%. Okay? Ba't, ba't wala yung hindi niya? Ayun. May hindi na. Yan. Yan po yung target natin kay APBI. Tapos, kung mag-break ito, magkaroon na sumampa dyan. Let's say, na-hit niya itong 21%, nag-retrace, sumampa dito, no? Pag sumampa dyan, ang next target natin is to 22 pesos, which is around 37. Okay, but looking at the volume, sobrang lit na lang po compared dito. Okay po. Save. Next, ABS. Ito na. Si ABS-CBN. Hello. ng gabi. Uh, Sir Ben. Ayun. Si ABS. Tingnan na nga natin. So, hindi pa naman nahihit yung cut loss natin, no? Ito yung cut loss natin kay ABS. So, wala pa tayo. So, okay pa tayo dyan. So, mataas pa naman yung upside. Ang maganda lang dito, hindi na bumaba dito sa level na to. So, pinoprotektahan na yung ano. Ito kasi, natural na to eh. Pagka-open, pinloring, flooring, tapos bounce na malaki, tapos nag-side. So, nagpapahinga siya, no? So, hopefully, kung makakuha ka dyan, iba tumo dito yan. So, yun nga, meron kang 34%. Kung sa baba ka makakuha, ano ba ito ayaw? Kung sa pinaka baba ba ka kumuha, meron kang 42%. Kung sa kung sa pinaka mababa ka naman nakakuha, no? Ang cut loss mo naman diyan ayo. Ano, pat ayo dito. Ang cut loss mo naman diyan is around 8%. Okay po. So, ayan po yung dalawang ano natin. Uh, uh, entry point. Yung kumuha dati dito, so wala pa yung cut loss, hindi pa na-hit. So, 33% yung target. Yung kumuha naman dito sa pinakamababa, ayun, so meron 43% na target at ito po yung cut loss nyo na 8%. Dito sa babang to. Okay? So, save. Uh, next. Ara ba to? Araneta. Ito is, yun, basura, ililiquid din. So, pag may mga upside dyan, okay lang din. Ang ano lang sa kanya, same same, maliit na portion lang po ang ilagay nyo, no? Ito mga basurang to kasi, pag uh, Binombas so, may mga ma matataas like ito. Wala dito, tingnan nyo naman, no? Oh, 4 5 days. So ito rin possible na bombahan yan dito. Ito nga 30% eh. Ito, itong nangyari dito, ayan oh. 'Di ba? 30%. So pwede kayong maglagay pero ano lang. Anong tawag dito? Maliit lang na portion, pwede nyong laruin. Pero kung marami naman mas healthy, na stocks para kung maipit kayo eh makarecover in the future kasi itong mga to ano lang po talaga to pump and dump okay kung hindi kayo sanay sa ganitong laro wag niyo nang pasukan yan lang po yung advice ko pero kung gusto nyo pwede kayong kuha diyan so kuha kayo diyan let's say tapos ibabato niyo dito yan cut loss kayo ng 10% yan or 8% okay po yan DNL ayun so hmm interesting itong si DNL pwede tayo dyan so kukuha ka dito let's say sa current price meron kang target na 19% sa 569 pero ang cut loss natin dyan is dito medyo tight 7% kung dito ka bibili ngayon kung dito ka naman bibili itong range na to pwede natin ngayon iba to dito yan. Kung mag-retrace siya, no? So, cut loss naman natin dito. Yan. Okay po. Tapos, ito yung next target natin. Kung wag materialize Pero kung makakapaghintay kayo, hintayin nyo mag-retrace dito. Bumalik. Kasi ano din to eh. May trend tayo dito. Ayan o. Oh. So, kakasilip pa lang, di ba? Kakasilip pa lang sa trend. Baka, alam nyo yun, mag-retrace pa uli. Okay po. Save ko muna yan. Next, FLI. Tapos, nito, GT Cup at JGS na tayo. FLI. Ito yung mga critical natin dati. No? Ito, inabot lang dito, 12%. So, buray na natin yan. Sabi natin, yung dito, ibabato sa 117. 20% pero nangyari lang 6% so buray na natin to extend ko lang ito ayun Ay, so may dividend na naman to dalawang beses no ito is noong Jul X date July 7 no tapos ngayon meron na naman November so November pa pero inannounce na nila no kung ako po sa inyo negative din yung earnings. Kung kaya naman, maghintay muna kayo, dito kayo bumi, dito kayo bibili diyan. Yan. Yan ang buying range niya lang. Ang buying diyan, dito ang bato, 16. Tapos ang cut loss is around here, 5%. Yan po. Uh, lagyan natin ng note buying range o buying buying level yan po sa FLI okay wala pa tayong sign up ano eh Ah uh, ng pagka uptrend eh so nasa, currently nasa downtrend pa rin to so hopefully mag materialize yan dito so mag ano tawag dito mag ganon yun para i-hit niya itong 16% natin. Okay? So, may dividend po uli yan eh, no? Baka ibaksak na naman. Ingat lang po tayo. GT Cup. Eto, oh, memorable to sa akin itong GT Cup. Ayun, no? Meron pa akong mga ano. So, meron po tayong, kwento ka lang, meron akong, nakakuha ko to si GT Cup dito. Around this level. Tapos, sabi ko, mag a ng position sa breakout. Nag-breakout nga dyan, oh, Tapos, nag-resist. So, exit-exit tayo dyan. Okay. Anyways. Ito pa yung mga last kong plano pala dati. So, tanggalin natin yan. So, tanggalin. TP area pa to. Oh, ayun, oh. <laughs> Ayos yan, o. Oh. Uh, Buray na natin yan. Ala-ala na yan. Ala-ala. Anyways. So, currently, si GT Cup is nandito sa level na to. So, okay pa tayo yan. So, pag hindi nag-hold dyan, baka bumalik po yan sa around 3.75 level. Okay? Ito yung aabangan natin. So, as long na ano, wala siyang pinapakita pang lakas. So, maghihintay lang tayo sa level. Pag hindi to nag-hold, let's say after 3-4 candles, bumigay, dito nyo naabangan yan sa 3.75. Ngayon, kung naman, 2, 3 candle, magstay siya dyan. Magstay ha Pwede nyong dito, iba to ng mabilisan yan. dati uh, that is around 6% lang, no? Mabilisan. Kaso 400 to eh. Mga malakihang pants dapat tayo dito eh, no? Tapos, kung makakuha kayo dito, pwede nyo iba to ulit doon, 14%. So, yung aabangan natin kay GT. So, titignan nyo po muna kung bibigay itong 400 level na yan. Sana wag nang bumigay. Kung kung bumigay po 'yan, baka 375 na tayo. Okay? Next, uh JGS. Ito last stocks JGS. Ito yung sa buying range natin dati, kwento lang natin 'yun. Tapos Ito na hit to eh, no? Ito. Ito yung buying range. Ito yung cut loss, hindi na hit, no? So may kumita na 11% dyan. So, congratulations. Bur tanggalin ko na to, ah. Nagmaterialize naman na yan. So, extend ko na to. Now, currently, nasa buying range si JGS, uh, no? So, pwede niya dyan. Kuha kayo dyan. Tapos, ibabato niya dito. So, meron kayong uh, around 14%. Tapos, ang cut loss nyo dyan is dito po, around 4%. Okay? So, mataas naman yung upside kesa sa downside. Ang medyo inaalala ko lang dito is baka mag ano po to eh. Mag uh, head and shoulder eh. So, pag nag head and shoulder yan, mag head and shoulder, baka ibaksak niya yan all the way sa 50 pesos. So, ingat-ingat lang po tayo ah. Kaya may cut loss tayo dito. Okay? So, any more stocks? Wala po. Ayun, kung wala po, is a uh, Maraming po salamat sa inyong Marami po salamat sa inyong pakikinig. BLL. Tignan ko lang po si BLL ah. Mukhang hindi natin tinira si BLL. Sige sir, tignan natin. Uh, mukhang hindi ko pa inano si BLL. Save natin yan. BLL tayo. Ayun. Si BLL. Ayun na nga. Ito yung mga plano natin dati. Review-review rin -re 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 natin. Dati. So, kukuha tayo sana dahil dito. Ito yung... Ito, may arrow pa tayo, di ba? Baka abutan niya yan. Di ba? 5%. So, inabutan nga niya yan. So, tanggalin na natin yan. Ito, may arrow tayo. Ito yung arrow. Nag-materialize. Okay? Tanggalin na natin yan. Now, ang maganda sa kanya, nasa lowest lowest na low na tong si BLL. Sa tingin ko lang ah, ito na 'yung uh, pinaka lowest niya. So, medyo mataas 'yung upside natin kung makakuha tayo dyan, Na po. Ito 'yung buying range nyo dyan. Kung makakuha kayo dyan, let's say ibato natin dito 12 agad 'yan. Ibato natin dito 16 agad 'yan ay 19, sorry. So, kung makakuha kayo diyan, pwede kayong mag-cut loss dito. Yan sa BLL. So, pero hopefully, ah uh, yan na 'yung talagang lowest niya. So, gusto ko 'yung kandila niya ngayong araw. Gusto ko rin na ano siya. Maganda 'yung kandila, no? May volume din. Itong compared mo dito, wala tulog dito meron. Okay po. So, yan ang tingin natin kay BLL. Uh, meron din po yung uh, ayun, no. Oh. So, dahil meron siyang ganyan, tingin lang natin, ha. Ah. Yan, baka mag, baka mag, materialize nga po itong target natin na 19% sa 354. So, purayin ko na to Okay. So, purayin na natin to So, yan po yung aabangan natin kay ano? Ah, sige sir. Nakakuha ka konti kanina Sir uh, Romel. Congratulations Sir Pitoy. CPG sure. CPG. CPG. Ayun. Paborito actually paborito ko po itong si CPG. Tinrade ko to. Ito mga level na to. Ito at saka ito mga level na yan. Paborito ko yan kasi ano eh maganda earnings niya n'e. Eh. Ayun oh no? 28% Di ba? O, positive yan. Ito, 72%. So, kaya tinitrade natin yan. Pero, maghihintay ka lang, sir, nung mga panahon na yan. Now, syempre, ngayon, iba yung, iba yung situation ngayon, di ba? So, major down tayo. Tingnan natin earnings niyan. O, negative siya ngayon, no? Nung first quarter. Positive pa rin siya noong 2019, bago ang pandemic. Pero, ngayong first quarter ng 2020, negative na yan. But, anyways, kung gusto nyo, uh, ano lang to ha, medyo hindi to high player, medyo laggard lang kung mapapansin nyo yung galaw niya. So, medyo patience ka dapat dyan, no? Uh, ano talaga dito? Position. So, kung kaya mong pumosisyon dyan at hindi ka mainip, pwede. So, kukuha tayo dito. Ito yung buying natin. Yan. So, ito yung buying nyo dyan, tapos uh, pwede kayong, kunwari makakuha kayo dyan sa ganyo dito yan na 37% or around this na 20%. So, patience lang, ito lang yung buying level natin. Tignan natin yung buying level. Okay po. So, wag lang tayong mainip. Ngayon, kung gusto mo lagyan ng cut loss, yan lang. Babaan natin ng konti. Sakto natin sa colored box. So, tapos, kung hindi kaya is, eto lang po. Maliit lang yung risk, mataas yung reward. Pero, wag ka lang mainip. Maghihintay ka talaga. Okay? yon Wala na pong stocks. Pure gold. Ah, okay siya. Tingnan natin si pure gold. Hindi pa. Ayan, add ko lang. Pure gold. Pure gold. Ayun. So, i-review lang natin ha. Ito, na-hit yung target natin. Ayun o. Oh. Oop, 9%. Congratulations! Ito, na-hit din yung 13% natin dyan. Tanggal, tanggalin na natin yan. At nag yung ating plano dyan. Now, ah uh, medyo alangan lang ako dito ngayon sa pure gold kasi medyo ano tawag dito? Major major resistance 'yan. Major resistance po ngayon 'yan kasi. Pero kung mag-breakout, sir, ma'am. Sa breakout po ang bibili tayo diyan. Ibig ko sabihin ng breakout, eto nag-breakout pero bumalik, 'di ba? Yung body is magstay sa taas. So pag nagstay sa taas 'yan, pwede mong ibato dito 'yan sa 54. 99 or 55 peso which is around 10% mabilis na ano pag diyan ka naman kumuha sir ma'am dito po yung cut loss nyo dyan around 4% okay yan po yung sa ano natin pero sabi nga natin is uh, medyo critical itong uh, ano tawag dito level na to so pag ano po kasi ang risk nyo dyan baka ibalik po dito yan eh sa 45. So, pag binalik sa 45 at makakuha kayo, ibabato nyo naman dito yan. 9%. Okay? So, kung sa 9% ka kumuha, dito naman ang cut loss mo nun. Tight. Yan. 3%. Okay? Yan po yung sa pure gold natin. Ito lang po yung aabangan natin talaga sa pure gold. etong level na yan. So, dapat i-break nya yan. Mag-stay sa taas bago niya ibira dito sa 55 level. Ayan po, uh, Leo Bean. Sir Leo Bean. Wala na po. Any more stocks? Okay. So, ay, marami pong salamat sa pag-i-stay nyo, no? Uh, hopefully po, eh, nakakuha kayo ng plano dyan. Ah, uh, at uh, hopefully makagain kayo. So, kaya nagpi place style ng mga stop or cut loss level kasi wala namang perfect, no? Baka mag-move yung market against our plan. At least protected tayo. Okay? So, yun po. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig uh, at uh, suporta. Uh, uh, I think gawin nating madalas tong live na to, no? Pag, basta pag maaga po ako makauwi sa bahay, uh, gagawa tayo ng mga stock review. Okay po. Maraming salamat. Good night.